Panginoong Hesus Nazareno, awit at papuri anay namin sa'yo, tingin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Hesus Nazareno. Tayo ngayon ay magtipon at sambahin ang poong. Magdiwang tayo sa ating debasyon, purihin ang Panginoon. Viva poong Hesus Nazareno, awit at papuri aray namin sa'yo, tingin ang dalangin at pagsamo ng bayan mo. Viva poong Hesus Nazareno. Simulan po natin ang pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tayo ngayon ay natitipon bilang isang mag-anak ng Diyos sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiya. At upang tayo po ay maging marapat na gumanap sa banal na pagdiriwang na ito, alalahanin po natin ang ating mga pagkukulang at nagawang pagkakasala at humiling po tayo ng kapatawaran sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lingid sa aming paningin ang mga inihanda mo para sa mga nagmamahal sa iyo. Padaluyin mo sa amin ang agos ng iyong pag-ibig upang sa pagmamahal namin sa iyo ng higit, makamtan namin ang iyong mga pangakong di malirip na hindi pa sumasagi sa isip namin o panaginip. Iniluluhog namin ito sa pamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Noong mga araw na iyon, nadama ko ang kapangyarihan ng Panginoon at sa pamamagitan ng kanyang Espiritu, ay dinala niya ako sa isang lambak na puno ng kalansay. Inilibot niya ako sa lugar na yaong puno ng mga kalansay na tuyong-tuyo na. Tinanong niya ako, "Tao, palagay mo ba ay maaari pang mabuhay ang mga kalansay na ito?" Sumagot ako, "Kayo po lamang ang nakaalam, Panginoon." Sinabi niya sa akin, "Magpahayag ka sa mga kalansay na ito. Sabihin mo, mga tuyong kalansay, dinggin niyo ang salita ng Panginoon. Ito ang ipinasasabi niya, bibigyan ko kayo ng hininga at kayo'y mabubuhay.
Nalagyan ko kayo ng litid at laman at babalutin ng balat. Bibigyan ko kayo ng hininga at kayo'y mabubuhay. Sa gayon, makikilala nilang ako ang Panginoon. Nagpahayag nga ako tulad ng utos sa akin. Nang ako'y nagsasalita, nagkaroon ng malakas na ugong at nabuo ang mga kalansay. Nakita kong sila'y nagkaroon ng litid at laman. Nabalot sila ng balat, ngunit hindi pa humihinga. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Tao, tawagan mo ang hangin sa lahat ng dako. Sabihin mong ipinasasabi ko, hangin, hingahan mo ang mga patay na ito upang sila'y mabuhay." Nagpahayag nga ako at pumasok sa kanila ang hininga. Nabuhay nga sila at nang magtayuan, sila'y ubod ng dami, parang isang malaking hukbo. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Tao, ang bansang Israel ay tulad ng mga kalansay na ito. Sinasabi nila, tuyo na ang aming mga buto. Wala na kaming pag-asa. Lubusan na kaming pinabayaan. Kaya nga, magpahayag ka. Sabihin mong ipinasasabi ko, bayan ko, ibubukas ko ang inyong libingan. Ibabangon ko kayo at iuwi sa inyong bayan. Kung maibukas ko na ang inyong libingan at maibangon ko kayo, makikilala ninyong ako ang Panginoon. Hihingahan ko kayo upang kayo'y mabuhay at ibabalik ko kayo sa inyong sariling bayan. Sa gayon, malalaman ninyo na akong Panginoon ang nagsabi nito at aking gagawin." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy, papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Panginooy, papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Ang mga naligtas, tinubos ng Diyos, bayaang magpuri. Yamang nangaligtas sa tulong ng puon, sa sariling bayan, sila ay tinipot pinagsama-sama. Silangat kanluran, timog at hilaga ay doon kinuha. Panginooy, papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Mayroong naglumagak sa ilang nadako at doon nanahan. Sapagkat sa lungsod ay wala nang lugar silang matirahan. Wala nang makain, kaya't nangagugutom. Nauhaw na lubha ang katawan nila. Ay naging lupaypay, labis na nanghina. Panginooy, papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Nang sila'y magipit sa Panginoon Diyos, sila ay tumawag. At dininig naman, sa gipit na lagay, sila'y iniligtas. Inialis sila sa lugar na iyon at pinatnubayan. Tuwirang dinala sa payapang lungsod at doon tumahan. Panginoon, papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Kaya dapat namang sa Panginoon Diyos ay magpasalamat. Dahil sa pag-ibig at kahanga-hanga niyang pagliligtas. Yaong nauuhaw ay pinaiinom upang masiyahan. Ang nangagugutom ay pawang binubusog sa mabuting bagay. Panginooy, papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Magsitayo na po ang lahat.
Panginoon, ituro mo na iyong landas ay sundin ko sa pagtahak sa totoo. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagtipon-tipon ang mga Pariseo nang mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga Saduseo. At isa sa kanila, isang dalubhasa sa kautusan, ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito. Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan? Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito, nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang Poong Jesus Nazareno. Mga kapatid, sa ating ebanghelyong napakinggan para sa araw na ito, merong isang bihasa sa kautusan ang nagtanong kay Jesus. At ano ang kanyang katanungan? Guro, ano ang pinakamahalagang utos sa kautusan ng Diyos? At alam po ninyo, para sa mga Hudyo, napakadami ho nilang batas na sinusunod. Kung tutuusin daw po, mahigit 10,000 yung kanilang mga utos. At itong 10,000 na ito, naging 613 na mga utos. At mula ho doon sa 600 na yon, naging 10. Ito po yung 10 utos ng Diyos. Ano ang sabi ng Panginoon? Sa lahat ng mga utos, ito ang pinakamahalaga. At ano po yun? Ang pagmamahal sa Diyos. At anong klaseng pagmamahal? Pagmamahal ng buong puso, ng buong isip, at ng buong kaluluwa. Sa madaling salita, ang pinakamahalagang panawagan at utos sa atin ng Panginoon ay mahalin siya ng buong buo. Kaya magandang tanungin yung ating sarili sa araw na ito. Ganun ba natin mahalin ang Diyos? Buong buo ba? Kasi kung tutuusin, paano ba tayo pinakitaan ng pagmamahal ng Diyos? Tandaan natin ang pagpapakita ng pagmamahal ng Diyos ay nung ipinadala ng Diyos Ama ang kanyang anak para iligtas tayo sa ating pagkakasala. Sa madaling salita, yung pinakamaganda, yung kanyang kaisa-isang anak, ibinigay sa atin ng Diyos dahil ganon ang pagmamahal ng Diyos, ibibigay ang buong sarili. Pero tayo, ano ba ang ipinagkakaloob natin sa Diyos? Buo ba? Yung tira-tira ba? O yung mga bagay na ayaw na natin na ginagawa sa ating buhay na minsan yun ang ipinagkakaloob natin sa Diyos? Mga kapatid, tandaan mo ito sa araw na ito. Mahal ka ng Diyos at ang pagmamahal sa iyo ng Diyos
buong-buo. Pero sana, ganun din tayo magpakita ng pagmamahal sa Kanya. Buong-buo. At kaya din nating ibigay kung ano ang maganda at pinaka-espesyal sa ating buhay. Pangalawa, ano ang sabi sa ating ebanghelyo? Ano ang pangalawang utos na pinakamahalaga? Sabi ni Jesus, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sa madaling salita, kung paano mo pinapangalagaan ang iyong sarili, kung gaano mo minamahal ang iyong sarili, ganun ka din dapat magpakita ng pagmamahal sa iyong kapwa. Kung napakaingat mo sa iyong sarili, dapat maingat ka rin sa iyong kapwa. Dahil kung paano mo tinitingnan at tinatrato ang iyong sarili, sumasalamin ito sa iyong pagmamahal sa iyong kapwa. Kaya mga kapatid, tingnan din po natin yan ha, sa ating buhay, sa ating pang-araw-araw na buhay. Paano ko ba tinatrato yung mga kaibigan ko, yung aking mga kapwa? Tunay nga ba talagang may pagmamahal? Tunay nga ba talagang may pag-ibig? Mahalin ng Diyos, ng buong puso, at ng buong isip, ng buong kaluluwa. Mahalin ang iyong kapwa, gaya ng iyong pagmamahal sa iyong sarili. Pero kung tutuusin, yan naman talaga ang panawagan sa atin bilang mga Kristiyano. Bilang mga Kristiyano, bakit nga ba tayo tinatawag na Kristiyano? Hindi lang dahil sa tayo ay nabinyagan. Ngunit tinatawag tayong Kristiyano dahil may kakayanan tayong umibig at magmahal. You will never be called a Christian if you do not know how to love. But you will always be called a Christian simply because you know how to love. Pakitandaan po yun ha. Kristiyano ako kasi kaya kong magmahal. Kristiyano ako dahil mahal ko ang Diyos ng aking buong puso. Kristiyano ako dahil kaya kong umibig sa aking kapwa. Pero itong pangkatandaan din natin mga kapatid, ang pagmamahal sa Diyos ay kailanman hindi pwedeng paghiwalayin ng ating pagmamahal sa ating kapwa. Hindi mo pwedeng sabihin, mahal mo ang Diyos, pero napakasalbahin mo naman sa iyong kapwa. No? Mahal ko ang Diyos, naglilingkod ako, araw-araw ako nagsisimba, araw-araw ako nagdadasal. Pero pag uwi at paglabas naman ng simbahan, puro paninira ang ating ginagawa. Nasaan ang pagmamahal? Dahil ang tunay na pagmamahal sa Diyos, nakikita kung paano natin ipakita din ang ating pagmamahal sa ating kapwa. Kaya mga kapatid, hindi pwedeng paghiwalayin ito ha. Hindi mo rin pwedeng sabihin nagmamahal ka sa iyong kapwa, pero hindi ka naman nagmamahal sa Diyos. Bagkos ang pagmamahal na ito, ang hamon sa atin bilang mga Kristiyano at bilang tagasunod ni Jesus. Mga kapatid, lahat tayo ay Kristiyano. Hindi lang dahil gusto natin sumunod sa Panginoon. Ngunit, ang bawat isa sa atin ay Kristiyano dahil kaya nating umibig at magmahal kagaya ni Kristo. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ihayag natin ang ating pag-ibig sa Panginoong Diyos ng buong puso, kaluluwa, isip at lakas. Ihayag natin ang ating mga panalangin ng may pag-ibig sa ating kapwa tulad ng ating paggalang at pagpipitagan sa ating mga sarili.
ang atin pong panalangin. Panginoon, Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga pinuno naway umakay ng mga sumasampalataya sa mas malalim na kaalaman at pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang mga namumuno sa atin naway gawing gabay ang pagsunod sa batas ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang ating mga tahanan naway maging mga lugar ng presensya ng Diyos kung saan ang bawat isa ay natuturuang kumalinga at gumalang sa bawat isa bilang anak ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Sa pamamagitan ng banayad na haplos ng Espiritu, tayo naway magkaroon ng matinding habag sa mga may sakit at sa mga matatanda. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang ating mga mahal na yumao naway dalhin ni Kristo sa kanyang walang hanggang kaharian. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Sa katahimikan ng ating mga puso, itaas natin sa Diyos ang ating mga pansariling panalangin, gayon din ang mga taong humiling sa ating mga dasal at ang lahat ng nag-alay ng intensyon para sa misang ito. Panginoong Diyos, ibinunyag mo sa amin ang iyong kalooban sa pamamagitan ng iyong mga utos. Ngayong aming dinadala sa iyo ang aming mga kahilingan, bigyan mo kami ng biyaya na maisabuhay ang iyong mga utos. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Jesus, Nazareno, naririto kami sa harap mo. Alak at pinapay, alay namin sa'yo, wala sa tangkay ng ubas at magsitayo na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay upang maganap ang pagpapalitan ng iyong kaloob at ng aming handog. Sa aming paghain ay yun na rin ibinigay para kami maging marapat na iyong paunlakan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y nilikha mo't pinangasiwa sa sansinukob. Sa hangad mong siya iwastong lubos,
siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod, sa iyong paghiliw iyong ipinahintulot, na makabalik siya sa pamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Silod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, na ina ng Diyos, kaisa ng kabiyak niyang pusong si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan.
Lumapit po tayo sa Ama natin sa langit sa panalangin itinuro sa atin ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, narito si Jesus, ang tunay na nagmamahal sa atin. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ng mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Thank you.
Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa banal na paikinabang, si Kristo ay aming pinagsaluhan. Hinihiling namin kami maging katulad niya sa langit, pakundangan sa kanyang pagiging aming mga kaparis, bilang tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan nang may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Naialay na po ang misa. Humayo po kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos.
Magsiupo muna ang